mapagpalang araw ulit sa atin mga idol. Welcome po sa Prince of Pio Vlogs. Yan, samahan niyo ako mga idol. Mag-unbox naman po ako ng condenser microphone. Yan mga idol. Unbox po natin yung bagong dating din natin na condenser microphone. So, yan idol, mga idol. Sabay po dumating yung order ko sa Footlocker tsaka sa Noon. Ito naman sa Noon po yung condenser microphone. Unbox ko na rin po. Isang unbox na rin po. At ma-testing na rin po. Yan. Unbox na tayo mga idol. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. You better watch out. You better not cry. You better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He's making a list and checking it twice. Gonna find out who's naughty, who's nice. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you've been bad or good. So be good for goodness sake. Mamacita, ¿dónde está Santa Claus? ¿Dónde está Santa Claus? And because I don't believe, Mamacita, where is Santa Claus? I look for him because it's Christmas Eve. Know that I should be sleeping, but maybe he's not far away. So ito na nga po mga idol ang ating condenser microphone. Simulan na natin ng pag-unbox niya mga idol. I hope he won't forget to bring his castanets and to his reindeer say, Oh Pancho, oh Vixen, oh Pedro, oh Blitzen, ole, ole, ole. Mamacita, ¿dónde está Santa Claus? ¿Dónde está Santa Claus? And because I don't believe, I saw Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells. Ito na yung mga laman niya mga idol. So ayan, una natin makikita kagad sa ibabaw yung pamalo ng lamok. Hindi, yan po yung pansala ng ingay sa paligid. Para hindi gano'n maingay yung paligid. Pagkatapos yan mga idol ay sound card. Yan, may kasama siyang sariling sound card. Kahit walang B8 ay pwede mong gamitin yung microphone. Pa-plug in mo lang yan sa iyong PC or laptop. At yan naman po mga idol yung user's manual. Kung paano natin assemble yung ating microphone. Tapos ayan po yung pansala para mabawasan din yung ingay at yung laway mo hindi pumasok din sa ating microphone. At yan na po yung ating microphone mga idol. the snowman was a jolly happy soul with a corncob pipe and a button nose and two eyes made out of gold. Frosty the snowman, Yan naman po mga idol yung they say, diyan mo po ipapasok yung microphone natin mga idol. And then, pasok sa loob. there must have been some
Ito naman po yung screw na ididikit natin dun sa ating lamesa. Yan po yung magiging main ng nating stand ng microphone. Tapos ito naman yung cord ng ating BM800 microphone. Diyan naman po mga idol yung pinaka main stand natin ng microphone natin mga idol. So, yan na mga idol yung laman ng ating box ng ating condenser microphone. So, assemble naman natin siya mga idol at i-testing natin kung gumagana po yung ating nabiling condenser microphone. Yan mga idol, una yan, screw ikakabit natin sa may lamesa para hindi magalaw yung ating stand ng microphone. Yan, sunod naman natin mga idol yung ating stand. Meron pong bakal na tuli sa ilalim yan. Isusuot lang natin doon sa may in-screw natin na sa may lamesa. Yan ang isusunod naman natin mga idol, yung lagayan ng microphone. Saan dyan natin ipinapasok yung ating microphone. Yan yung pinaka-holder niya mga idol. Yan, make sure lang natin na matibay at hindi gumagalaw yung ating stand. Tapos yan, ipasok na natin yung ating microphone. Yung sa gitna na yun, may parang clip doon mga idol para hindi nahuhulog yung microphone at hindi siya magalaw. Pagkatapos ay ikabit na rin natin yung ating wire ng microphone natin mga idol. Pagkatapos ay isunod na natin yung pamalo ng lamok o yung pangharang dun sa ingay ng kapaligiran natin. Pag okay na at nakaset up na yung mic natin mga idol ay kuhain na natin yung ating B8 at i-connect natin sa ating PC or laptop. So ayan na mga idol, nakakonect na siya sa ating PC. So try na natin kung gagana siya. So ayan, try natin mga idol kung magana na yung microphone. Try po natin patugtog ng kanta.
One-sided love broke the sea so down. I took it rough when I hit the ground. We had an exchange of So, ayun na nga guys. Narinig nyo naman na gumagana yung ating gaming amplifier. Condenser microphone. Yan, maraming salamat sa inyo mga idol. Pakikinig at nanonood ng ating videos. Yan, maraming salamat po sa inyo mga idol sa panonood ng aking pag-unbox sa aking bagong alaga na bagong baby na condenser microphone. Yan. Maraming salamat po sa inyo mga idol sa panonood. At sa aking tropang Arats family, mega love shoutout sa inyo. At sa J&J Rider Club, maraming salamat sa inyo mga idol sa palaging pagsuporta sa aking premiere. At sa mga nanonood po ng premiere ko ngayon at sa iba pang GC, maraming salamat sa inyo mga idol. At kung hindi ka pa po subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and like this video. At i-hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking i-upload. Once again, this is Principal Vlog saying thank you very much mga idol.